Okay, atas na. Atas mo na, Jay. Okay. Inaano na yung buhaton na. Atas mo ka ba? Hindi ba yun yung buhaton? Awat ako sa ako, ha? Dalawa ko sa ako, ganun yung gamitin na. Huy! Dodong na gamay. Basta siya. Okay, dong. Gamay dong. Okay, nani ha. Awatan ko niyo ha. Pero, anak, sa walang tao, wala sa ko niyo. Tagsa-tagsa na mawawat sa ako ha. Sige. Sabot ka, sir? Hubog ko. Hindi ako ka, sir ha. Okay. In the count of 3. In 1, 2, 1, 2, 3. Ikot. Okay na, inato na, dali na. Okay na? Sige. Sige ya. Oleh kau dah. Kalau madali ka. Yan na, relax na. Isa ngalan. Isa ngalan. Jandol. Asa ka dire? Taga dire. Okay, pilay dan. 20. Isa kaso. Ha? Kabihin na halang yan. Sige, larga na. In the count of 3. In 1, 2, 1, 2, 3. Ikot siya. Mas tingin ko. Ito na. Daliw na ito rin. Ito ulit. Listen. Kalawan na. Kalawan. Dang ni gamay. Dang ni gamay. Kasi nga lang. Dudong. Dudong gini. Dudong. Tingasa si Dudong. Taga dire. Taga diri. Pila edad di Dudong? 26. Okay, dako gamay. Gamay. Dudong gamay. Gamay gini. Okay, Dudong. Larga. Larga ng 3. In 1, 2, 1, 2, 3. Dikos. Namay lugar sa points dito. Okay, atas Dudong gamay. Alay, sir. Murah kasi ka concert, Halika. Film mo din kiniya. Okay, kasi ngalan. Leila! Ay, kasukod mo tala naman ko. Alias Oscar! Oscar! Kapag na panagat, hindi pa bukid na saan. North Kibulon! Bila. Bakak na, di na ka-storya. Bila. Isang babay, tisayas na ko. Sige, Oscar. Pinagano, please. Ay, Oscar. Dali na lagi na. Lugig ka. In 1, 2, 1. Saman. Kasi nga sa itong kanta. Kanta. Sayo, Oscar. Ito kanta ka. Sayo ka. Pinagano, 3. Lugig mo ni Oscar. Minakondani na lagi na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay, Oscar. Pinagano, 3. In 1, 2, 1, 2, 3. Because siya bilang siya. Alas zero, ano ko zero? Ano ko zero? Ano? Alas zero. Ada na, Andres. Wala ko dito ito kuha rin. Sige, wala na. Daog na eh. Wala na yung kontra, wala na. Linya mo.
Okay, ato sa pakpakan niya itong dyan, dali ka number 1. Number 2 kasi, dudong kamay. Ikaw, bro, ikaw dumaan. Kaya ako, wala na po sa stunga. Dili na isa. Ang dami na lagi natin sir, paliw sa mga budget sir. Okay, pakpak ko sigit lang ha. Challenger number 1. Challenger number 2. And challenger number 3. Minsan pinagkakasok, may nagkakawa sa t-shirt na. Isa pa. Pagpuyo. Okay, isa pa. Challenger number 1. Number 2. And number 3. Okay, pagpapagawa. Dodong kamay. Kalo. Reklamo pa ka. Buwan, bagyo. Abusado. Okay na. Sa mga nagkakamas ko. Nauna na. Okay, salamat ka.